May mga biyahe na hindi sinusukat sa layo ng pupuntahan, kundi sa lalim ng pinanggagalingan. Mga lugar na hindi sumasalubong sa iyo ng maingay, kundi marahang binubuksan ng sarili na parang isang panalangin na dahan-dahang binibigkas. Sa hilagang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan, may isang islang tila na ilayo sa bayan ng Bolinao. At dito, hindi lamang paglalakad o pagsakay ng sasakyan ng madaraanan, kundi isang karagatan. Isang dagat na nagsisilbing hangganan, ngunit higit sa lahat, nagsisilbing tulay. Sapagkat bago marating ang Santiago Island, kailangan munang sumakay sa barge. Hindi ito karaniwang biyahe at mas lalong hindi ito simpleng pagtawid dahil ito ay ang pagtahak sa ibang ritmo ng buhay isla. Habang dahan-dahang umaandar ang barge mula sa Gigiwanan Port sa mainland ng Bolinao, unti-unting napuputol ang ingay ng munisipalidad. Ang mga pila ng sasakyan ay napapalitan ng alon. Ang munting bulungan ng mga tao ay napapalitan ng ihip ng hangin. Pero aabot lamang ng 5 minuto ang biyahe. Ang barge ay matagal ng bahagi ng kasaysayan ng Santiago Island. At ayon sa dating naging operator, ito na raw ang pangatlong barge ng isla. Since 1978, dito po ang pinakaunang barge dito sa Santiago Island po. Navy po ang may ari doon. Nung tinanubod na po sa munisipyo pala, ako po yung nilagay ng munisipyo na parang operator ba. Kasi wala na po silang supply sa Navy. Ngayon, sa tagal na nag-operate po, siyempre nasira po yun. Butas ni-repair pa sa La Union po, sa may AG&P. Pero matagal, since 1970 hanggang 80s na yun na nag-operate dito. Yung galing-anta po, hindi po nagtagal na nag-operate dito po dahil luma na po din yun . Nung unang barge po, ano po yun, galing po sa Anda, barge po ng Philippine Navy yun. Nag-ano siya rito, meron silang detachment dito, nag-trip din dito ng mga ilang years o 3 years ganun bago siya na ulit na dry dock. Pero nung dry dock na nila, na-stuck na, hindi na kasi hindi na nila ni-repair kasi bulok na talaga yung mga plate ng mga nila. Bago pa man magkaroon ng konkretong pantalan at mas maayos na daungan, ang barge na ang nagsisilbing sandigan ng mga residente. Dito kasi sinasakay ang mga sasakyan at maging ang mga pasahero na may bit-bit na pangarap. Bukod sa barge, mayroon ding mga tinatawag na taxi boat kung saan umaabot lamang sa 10 hanggang 20 pasahero ang kaya nito. Punuan, parang jeepney sa dagat. Ilang taon mang nawala ang barge sa isla, muli naman itong napanumbalik sa pagtutulungan ng mga residente maging ng lokal na pamahalaan ng Bolinao. Nung hindi na talaga pwedeng i-travel dito, itawid dito, ibinara po namin dyan sa party dyan po. Dyan doon na siya na bulok. Doon na siya nalubog. Matagal po na walang barge dito. Dahil sa request ng mga 7 barangay dito, kaya nagkaroon yan. Tapos po na tigil yung barge na nakaraan na kasi nasira na po, mahina ng mga plate ng ng barge. Nung medyo natagalan na walang barge po rito. Almost mga 10 years bago ulit ito na kaya mga ferryboat lang muna ang gumagana. Nahihirapan po sila kaya nag-request po sila parang na sana yung lahat na po ng mga kapitanes dito nag-usap-usap na lumapit kay mayor. Maganda naman ang kinalabasan kasi itong barangay lahat natuwa kasi gaya po ng mga may sasakyan rito. Nakakatawid na po sila dati kasi iniiwan ng nila, tatawid na sila ng bangka. Halos ngayon, sasakay na nila yung mga sasakyan nila, naiuwi na sila kanilang pamamahay.
Kayo nasayahan po sila dahil meron na tayong barge. Para sa kanila, ang barge ay hindi lamang sasakyan. Ito ay alaala. Ito ay patunay na sa kabila ng distansya, pinili pa rin ng mga residente na maging konektado. Mahalaga sir dahil hindi makakatawid ang mga sasakyan kung hindi dahil sa barge. Ay, malaking tulong niya kasi kaming taga rito sa isla. Gusto namin tumawid, sasakyan kami. Mahalaga ang barge lalo pag emergency. Itatawid ka agad. Siyempre, mahalaga talaga, sir, kasi pag maalon, dyan kami sumasakay lahat. Napakalaga po sir dahil talagang maraming natutulungan po yung barge na yan sa roll in and roll off nga ng mga kalakal, ganun po. At sa pagtapak mo sa Santiago Island, agad mong mararamdaman na hindi ito basta isla. Ito ay komunidad. At ito ay tila isang bayan na humihinga sa sariling oras. May isang barangay sa isla na pinaniniwala ang dating bayan at ang pinakamatandang komunidad sa Santiago Island, ang Barangay Binabalyan. Ayon sa mga kwento ng mga nakatatandang residente, ang Binabalyan ang sinasabing dating sentro ng pamumuhay bago pa lumipat ang sentro ng bayan ng Bulinaw sa kasalukuyang lokasyon nito. Para kay Tatay Generoso, sa edad na 84, sariwa pa rin sa kanya ang mga alaala niya tungkol sa isla. Ito ang pinakaunang barangay sa island na ito. Binabalyan, una pa ito sa bayan ng Bulinaw. Sakop pa ng Sambales ito hanggang sa Santa Cruz. Kaya kung gustuhin mo ang salita Santa Cruz sa Bulinaw, magkaparehas. Sa totoo lang, sabi naman sa tanda, yung unang misa ng Katoliko, diyan ginanap sa may Pisalayan. Ang nagmisa si Father Odorico, Italian priest yan, na dumaan lang dyan daw dahil peligroso sila kung pagpatuloy sila dahil malalaki ang alon. Kaya nang makita na may isla dyan, may mga native na nakatira, kinumbinsiya na maging Katoliko. Kaya ang first man sa Bulinaw, dyan ginanap. Yung ngayon, yung Paris dyan sa Bulinaw, huli yan. Mas nauna, yung Paris priest, yung simbahan, andito sa loob ng paralan dyan sa high school. Dyan itinayo. Pati simenteryo andyan. Yun ay ayon sa mga matatanda. Ay, yung libingan ng araw, walang libingan dito. Pag may namatay dito, dadalhin doon sa bayan, doon dadalhin. Pero may isang barangay dahilan na ito na ginawa mo ng alternate cemetery ng Bulinaw, diyan sa may barangay Salod. Kaya pag namatay ang taga Binabalyan noon, diyan inilabing sa Salod muna. Pag wala siyang ikakaya. Kung may ikakaya, sa bayan, sa Catholic Cemetery. Binabalyan, ang ibig sabihin yan sa vernacular language, dating bayan, pinanggalingan ng bayan, yan ang gunan. Dahil ayon nga sa matatanda noon, dito na itinayo talaga yung Bulinaw noon, yung bayan ng Bulinaw, dito muna. Kaya ang kabuhayan ng Binabalyan noon, ahid kung ikumpara mo sa ibang barangay. Isang lugar na tila hinubog ng panahon at piniling manatili. Isang barangay na nabuo hindi para sa malalaking gusali, kundi para sa simpleng pamumuhay. Nag-improve na din yung yung Santiago Island. Ginawa na nila ng kalsada. Kasi dati dito talagang mahirap, sir, kasi yung pag maglakad ka diyan panay putik at sa kapag tag-ulan, yung tubig talagang dito siya sa gitna. Mahirapan kang At mabuti nga ngayon at nagkaroon kami ng leader na masipag. O ito na ngayon ang Santiago Island, parang bayan na din kasi yung mga kalsada namin, parang hindi isla ito kasi yung mga namamasyal dito bakit nagkaroon daw kami ng kalsadang ganito, isla ito.
Noong 1970s, naglagay siya ng ano diyan yung landing board sa ano sa Binabalyan Loob. Doon na nag-umpisa yung improvement ng Santiago Island. Pero higit pa sa simpleng pamumuhay, ang ilang mga residente nakakaranas din ng hirap. Ngunit mas pinili nilang manatili, hindi dahil sa ayaw nila, kundi sa kadahilan ng mas masaya sa isla. Bukod tangi yung binabalyan dyan sa natatanging paralan. Katunayan, ito ang unang barangay na nagkaroon ng elementary grade. Barangay Binabalyan. Yung ibang paaralan nun hanggang grade 3 lang. Pagdating ng intermediate, dito nang bagsak nila. Masarap dito sa isla. Dahil kung masipag ka rito, talagang mabubuhay ka rito Dahil mamumulot ka lang ng mga sisils dyan sa tabi. May binta na yun Nakipagsapalaran ako sa Maynila. Nang masubukan kung ang bigay lang sa akin isang buwan 200 lang Ano ba itong klaseng trabaho ito? Sabi ko, malaki ang kinikita ko sa dagat, kita rito. Sa bawat kanto ng barangay, may bakas ng nakaraan. May mga punong matagal nang nakatayo bilang saksi sa pagdaan ng henerasyon. At sa isla, naroon ang isa sa mga pinaka nakakaantig na bahagi ng isla. Ito ay ang kanilang pananampalataya. May mga lugar na hindi kailangang ipagsigawan ang kabanalan dahil kusa mo na lang itong mararamdaman. Sa isla kasi pinaniniwala ang naganap ang kauna-unahang misa sa Pilipinas. Isang pahayag na magpahanggang ngayon ay patuloy na sinasaliksik at pinag-uusapan. Ngunit para sa mga taga-isla, ang mahalaga ay ang paniniwala. Sa Barangay Binabalyan, may isang maliit na kuweba na nakakubli sa Pisalayan Beach na itinuturo ng mga taga-isla bilang lugar kung saan nagmisa si Blessed Odorico, isang pari mula sa bansang Italia. Kwento ni Tatay Feliciano, Itong ereyang ito talagang yung hindi napapansin by that time. Walang tubig, walang daan, walang kuryente, ganon. 10 years ago about, ganon. May mga pare na galing ng noon, galing Italy, mga researcher yata. Ganon naman ang pagkakakilala sa amin. Kita ko yung kuweba. Mas maganda sigurong lagyan ng yung imahe. Kaya nagkaroon kami ng idea na linagyan ng Mama Mary. Open sa lahat. Wala akong pinipili kahit anong religion. Kung gusto nilang mapasyal dito. Si Father Jonas kasi ang may komunikasyon sa kanila noon. Na darating ang nuncios, pupunta dito sa Pisalayan. Ngayon, ganun nga ang nangyari. Pumunta ang nuncios dito, prepare naman lahat ng mga school noon. Parang big celebration na rin na basta dumating siya dito, nagmisa dito. Tapos, diniklara niya na dito daw dumaong si Blessed Odorico. 700 years ago. Kaya nagulat nga kami dito. Siyempre wala namang kaming kaalam-alam. Nung nagmisa siya dito, diniklarang ganun. Kaya si Father Jonas ang ng parang nagtuloy-tuloy sa ni Blessed Odorico. Yun ang last January 4 na naman, nagmisa si Father dito. Kasi parang yun na ang sinusundan nila na sa history. Sa akin lang, siyempre as a Catholic nga,
Marami kaming mga natatanggap na rin na mga bisibisita galing sa ibang lugar gaya ng Cebu. Dahil ang Cebu kasi siyang parang first mass na sinasabi 500 years ago. Ngayon, parang nagkaroon ng compete siguro dito kaya naging interesado sila na pasyalan yung area. Time na linagay nila yung landmark dyan na galing sa kila Father Jonas. Doon unang nagmisa si Blessing Odrico. Na that time yata na nagpunta siya ng China na anuan ng bagyo, dumuong siya doon sa Tres Marias na doon siya nag-umpisa. Yun yung yung tinatawag na cave, kuweba. Doon sila sumilong, doon sila dahil bagyo. Ilang araw sila doon, pinatapos yung bagyo dahil nasira yung sinakyan niya. Walang engrandeng gusali, walang marangyang dekorasyon, ngunit may katahimikan. Ako, dumating lang sila dito at inaksip ko sila. Bilang tanda sa kwento ni Blessed Odorico, isang simbahan ang itinayo sa Barangay Salud. Yung naririnig ko nga, sir, yung nung unang panahon daw, dito nga talaga yung yung town. Pagkatapos nung siguro nung nila na maraming tao doon sa doon parang nilipat. Mayroon nga ang diyan yung hideout ng Hapon, saka doon sa Isalayan, mayroon din doon noon. Doon daw si Blessed Odrico kasi nung sumakay sila ng barko, naabutan sila ng masamang panahon, nag-shelter sila doon sa may simbang batong sinasabi nila. 2000 nag-umpisa ko rito. Ginagawa pa yung simbahan. Kasi ang una dito talaga, may simbahan dito, andito siya. Chapel lang. Ang niyan, nag-start dito kasi umpisahan natin sa nag-start siya 1995. Ang unang dito, mga Salvatorian. Tapos dumating nung panahon ni Father Ninoy, Bilwan, yun nag-umpisa yung simbahan. Masaya po. Maggalak kami dahil yan yung historical na dapat sana na yan ang kwento ng isla. Kaya masaya yung taga-isla. Nung dumating yung 800 years niya, ang daming tao. Maraming pari, maraming taong dumating. Mga ibang bayan, dumating din dito. Yun ang dyan. Masaya kami rito na andito, na talagang history. Parang tourist destination siya na pwede nila makita yung unang nagmisahan ni Father Odorico. Ayun ang dyan. Kasi yung mga tao nun daw, nadatnan doon, hindi pa civilized yung talagang hindi pa nabinyagan. Nagbinyag siya daw doon. Yung ng history na pwedeng puntahan ng mga tao roon, natitingnan nila yon. Masaya kami na sa yung mga sanga ngayon ng mga kabataan para maipakita sa kanila na alam nila, malaman nila na may unang pari na dumuong dito, nagmisa. Yun ang pinamumulat namin sa kanila. Lalo na yung pumupunta dito sa simbahan, pag kumukuha sila ng history, yun ang sinasabi namin sa kanila. Yun ang isang lesson namin, moral namin sa kanila para malaman nila. Maaaring wala pang eksaktong kasagutan. Maaaring manatili na lamang ito bilang isang diskurso at usap-usapan. As long as nandoon ang ebidensya, ang corroborating evidence, we might as well submit it to the National Historical Commission sa gobyerno ng Pilipinas para ito ay parang ipoprobe ang provenance nito. At alam ko naman na kapag mapapatunayan ito ng mga historiador at ng iba pang mga may expertise tungkol dito ay ako naman ay naniniwala na kailangang i-acknowledge ang event na ito, ang kasaysayang ito.
may accounts din na sinasabing yung island na offshore ng Bulinaw ang original town. At meron ding tinatawag na barangay sa Santiago Island na Binabalyan. Ang ibig sabihin ng Binabalyan, babali sa Bulinaw ay bayan. Binabalian, ibig sabihin pinagbayanan din. Ayun, Binabalyan. So, kailangan itong hindi ako bias kung sa Augustinian Recollects ito o kaya sa Augustinian records ito o kaya sa Dominican records ito. Ang sa akin ay tignan yung provenance nito. Pwede itong we read it synoptically at tignan yung kung alin bang dokumento ang pinakaluma at maraming corroborating evidence. Ngunit sa Santiago Island, ang kasaysayan ay hindi lamang sinusukat sa dokumento, sa mga librong inilimbag, at sa mga ebidensyang nakalap. Dahil ang tunay na kasaysayan ay isinasabuhay at pinaniniwalaan. Ang buhay sa Santiago Island ay simple. Maaga ang gising, maaga ang pagpapalaot, maaga ang pagtatrabaho. Pero isa lang ang iisa sa bawat galaw nito. Ito ay ang walang halong pagmamadali. Dahil dito, ang oras ay hindi kalaban. Ito ay kaibigan. Magandang dito, ang tao rito, simple lang mamuhay. Halos ang mga tao rito, magkakakilala. Huwag silang matakot na pumunta rito sa amin. Tingnan nila ang kagandahan ng isla. Ang isla para sa kanila ay tila isang paalala na ang kasaganaan ay hindi palaging nasusukat sa dami. Minsan, ito ay nasusukat ng sapat lamang. Sapat na pagkain, sapat na kita, sapat na katahimikan, at sapat na kasiyahan. At umalis man sila sa isla para mag-aral at magtrabaho, hindi naman sila nakalimot na bumalik dito dahil ito ang lugar na kanilang nakagisnan. Ang kanila kasing isla, simple man ang mga kabuhayan, may sipag at tiyaga silang katuwang para maitawid ang araw-araw na buhay sa kanilang minamahal na isla. Sa susunod na Biyernes, atin namang saksihan ang mga kwento ng mga kabuhayang patuloy na niyayakap at pinagmamalaki ng mga taga Santiago Island. Ito yung araw-araw na kumikita ang mga taga-isla po. May mga taniman dito ng mga buri. Dapat magtiyaga ka sa paglalambat, pangingisda. Dinadayo po ng mga turista,